One down. Mga katupay. Two down. Mayan. Muli na naman. Good morning mga tupay. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Fishing adventure na naman tayo ngayon mga tupay. At dito pa rin kami ngayon sa Tagalog Fishing Village mga tupay. Pero dito kami ngayon sa may pispa ni Kaubit mga tupay. Dito namin masusubukan kung makakahuli ba kami dito mga tupay, dahil doon sa yung pispa ni Dantitan mga tupay, doon kami nung nakaraan. So lang maliliit yung tilapia na kumakagat doon, kaya subukan namin dito kay Kaubit kung mayroon ba kaming mahuli dito mga tupay. May tilapia dito mga tupay at saka may bangos at may mayan din, jaguar, ganyan yung mahuli namin dito. Subukan namin kung may mahuhuli ba kami dito ngayon mga tupay. Yun, ang oras pala natin ngayon mga tupay ay alas 7 na ng umaga. At hindi namin alam kung kailan kami dito maka-uwi o kailan kami matatapos dito, makahuli ba kami or hindi. Dahil sa oras na to mga tupay, alas 7 pa lamang, ay marami na mga anglers ngayon dito mga tupay. Nandun na hilihiliran na yung mga tupay ito sa pispa ni Kaubit. At ang kasama ko pala ngayon mga tupay si pare. Yun. Kami lang dalawa ngayon mga tupay. Dahil si Daddy hindi siya nakasama ngayon mga tupay, kaya kami lang dalawa ngayon ni pare ang magsama ngayon. Ito yung pispa na kung saan dito kami ngayon mamimingwit mga tupay. Pati doon mga tupay mayroon na rin anglers doon. Alas 7 pa lang ng umaga. Ayan marami na rin dyan. Ayan. Okay mga tupay, ating tabayanan yung mga tupay kung may mahuli ba kami ngayon. Uy, ano yan? Sumapit pa rin Ano ba yun, kumagat o may nahuli? Ha? Mayroon? Hindi nga, kaso sumapit Yay. Kaya? Uy, putol. Ate boy naman pare boy naman Kaya mo kapait. Ha? Kaya mo kapait. Ikaw kay may Ano ka? mababaw lang siguro yun. Sige. Sige. Malalim ba? Dapat hindi mo na pinutol pare, kinapa mo na lang muna. Kung baka didiretso ka Hindi mo na malaman kung saan yun. Nakuha mo, wala? Wala. Uli na Nahuli? Mayroon talaga dyan. Mayroon. One down ang taga. Ikaw, nakahagis din tayo mga tupay. Medyo na naingganyo na ako maghagis din. Yung pamingwit ko mga tupay, hindi ko pa na-sit up. Kaya mga tupay, mag-sit up muna ako sa aking pamingwit mga tupay. One down mga katupay. One down. Yung ano na lang. Uy, yan na. Sige, takay mo na pare. Takay mo na. At pangalawa. Two down. Sorry. Mayan. Mayan na pa rin Ay, Mayan o Jaguar? Mayan. Mayan nito. Two down. Lala. Mamaya ka na nga, di ko pa naisip. Tuwang-tuwa na pare. Tuwang-tuwa na pare. Sa katuwaan mga katupay. Malapit na malaglag yung bulate. Uuwi kami maaga katupay. Patay, pag nalaglag yan, ako, wala tayong mapagkuhanan dito. Kayo maaga. Mga tupay, kung balak nyo pumunta dito mga tupay sa Tagalog mga tupay, pagdating nyo sa Tagalog mga tupay ay diretso lang kayo hanggang dulo mga tupay at makikita nyo mga tupay na may mga motor na dito nakaparada sa pinakadulo mga tupay, at makikita nyo na mayroong parang tower siya mga tupay. Yan, pag nakita nyo na mga tupay, yan na yung pispa ni Kaubit mga tupay. Yan, diretso lang kayo mga tupay. Ito tayo ngayon sa Kaubit Pispan sa may Tagalog Fishing Village mga tupay. Ayan, may tower dito mga tupay Kayo patanda, hindi kayo maliligaw basta pagdating nyo lang ng
Tagalag Fishing Village mga tupay. Dire-diretso lang kayo hanggang dulo. Mayroon din doon mga tupay. Oh. May mga namimingwit na rin doon mga tupay. Ayan. Kami mga tupay ay nandun kami sa kabila. Doon kami pumisto mga tupay. Ayun. Nakahuli na kami ng dalawa. Gilid-gilid na mga tupay. Doon kami sa kabila mga tupay. Doon kami. Yun. Dami ng anglers dito ngayon mga tupay. Enjoy yan dito. Dito lang yung mga tupay. Oh. Ito yung pispa ni Kaobit mga tupay. Bagong bukas lang to mga tupay. Yan. Yun. Mag-enjoy sa fishing. May nahuli na? Wala pa, kararating lang. Okay. Kami nakahuli na kami ng jaguar saka yung ano ba yun? Mayan? Mayan ba yun? Opo. Sige po. Enjoy lang tayo sa fishing. Yan, dami na ditong anglers mga tupay. Yun oh. Yun sila doon mga tupay oh. Dami na nila doon oh. Kami mga tupay ay dito lang kami. Ano pa rin, nadagdagan na? Wala pa. Wala pa. Ko lang yung pangabangos. Sige. Banatan mo ng bangus. Okay, dito lang kami pipisto mga tupay. Laro lang mga katupay. Tanggal stress. Tanggal stress sa Para bukas pahinga. pahinga naman Monday, dito. sabak ulit. Okay. Sabak ulit sa init. Okay mga tupay, enjoy tayo sa fishing. Muli na naman. Hala, oh. Uy, Ay, baby siya. baby shark. Maliit pa pare, pagkawalan mo naman. Release, Maliit, release. Ay. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ang dami siguro. Takbo. Uy. Huli agad. Uy. Kakalapag lang pare ah. Mayan pa rin. Ayan. Oh. Mayan. Siguro sobrang liit niyan. Buta din nila papatulan yan. Hindi may kilo yan. Sa'yo na yan. Okay, lapag. Pag. Within 5 seconds. 4 3 2 galawin na. La. Oh, sarap maglaro eh. Alam paglaruan. Yun na. Ayan na, mangkop. Nilubog ng floater. Ayan na. Pagkita pa dito kasi doon sa Angono eh. Ayun na. Wala. Sablay. Huli na naman. Uy. Alala. Di ka talaga antokin dyan pare. Hindi ka talaga antokin dyan. Alam mo, maliliit eh. Paglalaro ako lang to. Bayad yan. May kwenta. Oo. Ewan ko lang kung... Sabi libre. Ewan ko lang kung babayaran pa nila yung mga yan. Sabi libre rin ganyan. Mayan. Oo. Libre siguro yan. May jaguar din, jaguar. Yan, tinakbo na pare. Oy. Maliit masyado pare. Maliit. Release. Release the hacker. Ito yung jaguar mga tupay oh. Ito yung jaguar yan oh. Yan ang jaguar mga tupay. Pagkaluwalan natin mga tupay. Kasi maliit na masyado mga tupay. Buot. 2 fingers pa lang ang lapad. Wapay buot. Dito lang mga yun. Naglalaro lang ako dito. Kapal nila dito sa labas. Yun oh. Wala. Ayun na naman. Ilan yan? Tinakbo na naman.
Ayan, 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 ayan. Gi. Tinakbo. Huli ka. Uy, malaki-laki na yan. Malaki na yan pare. Jaguar. Uy, jaguar. Uy, jaguar. Yan pare. Iya. Malaki-laki na yung jaguar na yan pare ha. Dinalugi sa angat. Kung libre yan po sa... Uy, nako. Linggo-linggo tayo dito. Linggo-linggo na. Kuha ng tilapia, release. Oo. Jaguar. Uy, mga tupay, may nakahuli na ng bangus. Ayan si kuya. Malaki ito. Uy, hala, nilulubog na yung fruiter, hala. Uy, hala, tumakbo. Uy. Lumalaban talaga pag bangus, ano? Hala. Uy, malaki. Malaki yan, kuya. Huwag ka lang makawala. Yun. Hala. Oo, bangus nga. Malaking bangus. Kiluhin to. Lumalaban talaga yan. Oo, lumalaban talaga bangus. Yun o. Kiluhin to, kiluhin. Ganda Uy, lumipad na. Uy, huwag kang sumabit. Baba ka kuya para iangat mo na agad. Iangat mo na kuya, diretso. Ay, ang laki. Ang laki. Kiluhin. Huli. Huli. One down. Down mga tupay, one down. Oh lala. Ay, malaki yung isa mga tupay oh. Oh. Lala. Ba't sa'yo? Sige. Uy. Wah. Ayaw ah. Uy. Huli. Maliit man. Doon ka nga muna. Maliit. Uy. Kapay. Ha? Malaki dyan? Di naman kumakagat. Uy. Ito na yan siguro, pre. Maliit man. Oh, Ha? maliit. Maliit to pare. Maliit. Oo, naliliitan ako nito. Maliitan talaga to. Kawalan natin, maliit talaga. Tinatangay yan. Wala na. Ay, tinatangay-tangay lang. Ay. Gi. Yan. Wala naman. Tinatangay-tangay niya. Maliit.
Maliit pa rin. Yan, tinatangay-tangay na naman. Oo, oo. Oo, oo. Oo. Ako talaga walang Oo. bunggo na lang floater ah. Bunggo-bunggo niya, hindi naman siya kumakagat. Ito, may kumakagat siguro sa akin. Kaya na tinatangay-tangay eh. Hmm. Ikaw palang maliit ka. Ay, makulit ka. Makulit ka, maliit ka. Maliit man pre. Maliit. Baka wala na. Malaki ito pre. Uy, malaki. Uy, malaki-laki na pare. Oh. Ay, malaki pare. Ina. Ina. Oh. Ay, ganun pala yung malaki pare. Oh, yung Tumatakbo-takbo muna. Oh. Punta ka muna niyan doon pare. Uy, nagtakbo na ang aking floater. Maliit. Uy, tanggal ka na. Uy, wala talaga. Ang liit mga katupay. Pakawalan natin to eh. Maliit eh. Maliit. Bong. Wow. Baby shark. Baby shark, baby fish. Maliit. subject for release. Release the cracker. Release. Palaki ka muna. Baby shark. Maliit pa rin. Parang lumiit ng lumiit yung kuha ko pare ah. Lumit na lumit yung huli ko ah. May mga malalaki namang ano dyan. Oh, liit. Maliit. Palaki ka muna oy. Mabira, lumalaki naman. Malaki naman, puro maliliit na lang. Kaya mga tupay, uwi na kami mga katupay. Ha? May huli? Ano lang, jaguar saka ano? Kayo, mayan. Kaya mga tupay, uwi na muna. Ayun, sinong gustong pupunta rito sa Kaubit Pispan. Dami po mga angler dito mga tupay na namimimit. Yung tower. Dito lang yung parkingan mga tupay sa mga nakamotor mga tupay. Dito lang ang parkingan. Dito yung mga parking. At yan, pinakadulo talaga ng Tagalog Street mga tupay. Yan, pagdating nyo dito sa may parola. Parang parola siya mga tupay. Ano? Okay mga tupay. Ano pare? Kaya pa? Yeah. Okay mga tupay, dito na muna magtapos yung ating vlog ngayon mga tupay. Sa ating fishing adventure mga tupay. At siyempre mga tupay, Lapit lang yan ba, di ba? magkita-kita kita-kita na lang tayo ulit mga tupay kung saan na naman tayo ulit mapadpad sa ating fishing spot mga tupay. Okay mga tupay. Ano,
See you again to my next vlog mga tupay.